ito nakatoy. Laki na naman ah. Dalawa na naman. Ay, isa lang. Ito yung napakaganda talaga dito mga to. Taw-taw, pinaka-the best na sit up dito mga to. Ito. Oh, yun mga to oh. Oh, mamaya dito yun. Ayun na. Oh, yun. Ayun na. Ang laki na naman. Biwa si Manoy. Oh, biwa. Huli rin dito si Alfredo. Yun mga to. Talagang napakaibig dito mga to. Ay, Allah! Katoy! One eye! One eye! Mga katoy, one eye yun! Ito lang. Ay, bata, ano dyan ang Ha? Oo. Grabe! Positive nga ang ingay mo dito eh. Ala ka! Grabe to si Katoy Panyoy! Uy! Allah! Totoo ba to? Ang dami. Oh, meron pa dito pinakamalalaki pa dito pa sa kabila. Ang laki ako nakakuha rin ng Yan, dami oh, ang tataba. maganda yan kasi. Isa pa. Wow, congrats. Major prize natin to. Major prize. Ganda mo kay Boss Panyong. Number 15. 15. Nako ito. Sandok. Grabe. Pambungad mga toy ng ating video. Yun, Coach ATV. Idol. Yun, congrats. Grabe, ang laki oh. Uy. Grabe, thank you lang. Ayun. Sa loob isa. Grabe. Yun mga toy, pa-support mo ko mga toy si Coach ATV. Yan mga toy. Eto na po tayo ulit mga toy. Ang gagamitin natin ay 2 taw-taw. Dalawang taw-taw gagamitin natin mga toy. Tapos dalawang hook. Yun, nakawala si Coach. Si Idol Coach, nakahuli na mga toy. Mga toy. Ito yung gagamitin natin, dalawang taw-taw. Junior, kasama natin si Junior na taw-taw. Matay, samahan niyo ba ako matay na? Siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng solid supporters natin. Thank you so much sa inyo mga toy. Grabe. Ganda rito mga toy, yung paagos lang na sit up mga toy. Tapos paano yung pasayad sa ilalim. Parang yung floater ay nagaganyan-ganyan lang konti oh. At saka dapat merong yung medyo maalon-alon konti mga tayo, nasamahan niyo po ako. At di tayo masyadong magtatagal mga tayo kasi mamaya yung huli ko ay i-share natin sa aming Christmas party. So yun mga tayo, abangan niyo po. Yan, happy Christmas party po sa lahat. Siyempre sa amin, sa GC namin, sa Happy Fishing Group. At siyempre nagpapasalamat nga pala ako mga tayo kay Boss Danny sa nagbigay ng sponsor na fishing rod para mamaya sa Christmas party na yun. At siyempre magbibigay din ako siyempre. Yan, surprise sa inyo matay ko anong dadaling ko no? Siyempre pamiwas yun, kasama sa pamiwas yun, huwag yung kape. Sana dumating sila Kabingwit tsaka si Kabiwas kasi malayo yun sila matay. Nakatsi may Michael yan, sigurado yun. Kuya Ronnie, kasi si Kuya Ronnie andun na yun mga kayo na yun. So ang oras natin pala ngayon mga kayo alas 11 na. Yan. Sana makakuha pa tayo ng pandurudugtog. Kaso parang panay sarabod pamprito-prito lang po Lord. Grabe oh, ang dungis ka agad mga kayo. Ganda ng mga huli dito mga tayo. Ganda ng mga size dito mga tayo. Yan. Ito yung pinang-release ko kanina mga tayo. Wi-Fi. Hawakan ko nga ito. Oh, yo. Huli. Oh, malaki to. Mga tayo, malaki to. Oh, ganda mga tayo.
Grabe, laki na naman. Bayabasin nyo na ako dito mga katsoy. Uy, kabiwas. Mga toy. Pangatlo na ito mga toy. Thank you Lord. Dalawa mga toy, walang video ta kasi pinang ano ko sa Fairness ko. Pangatlo na. Ay, pandurugtong na ito. Napakaganda rito mga toy kasi malilim pa. Tapos may isda pa. Ayun. Uy, nalaglag pa yung ulan. Lord. Daming nagki-Christmas party ngayon mga toy. Sana dito mugtog yung dito sa kasi ito mga toy. Kainan dito. Sa likod na. Binagat na rin pala to. Pati hindi ko napansin. Here we go again. Bakit nagparad-padan ka na doon? Daming anglers sa mga tayo. Natin. Uy, wala na. Ay, ilang piraso ka na katoy? Mga 5 piraso naman. Yo na naman mga katsoy, ito na naman. No, Allah. Nadadala sa pagos mga. Uy, tilapyang tunay again. Uy, yun. Wala ko pipisik pa siya eh. Makakawala na, bunti na lang ito. Okay. Yun. Tilapyang tunay. KL Vlog, big love shoutout kay Sam Trinidad. Yan mga Tarlaqueño anglers yan mga tayo. Uy, ayun. Nagat mo ulit. Pagos tayo ulit. Saka doon, dali. Yun. Oh, iyan na naman mga katoy. Uy. Ako nagsarabot. Ako nagsarabot mga katoy. Ginagawa mo. Ako, puliin ko muna mga katoy. Oh, nagsarabot. Problema to. Problemang malaki. Huwag mo isabit yan. Yun, tama na. Huwag kang gagalaw. Doon mo. Yun. Ganyan ka lang. Yun, very good. Yun, ate, ganda ng size na. Pinagandaan dito mga tayo. Tatawag pa. Here we go again. Yan na naman. Mga tayo. Kakalagay ko lang yan mga tayo. Tinakbo ka agad. Kakalagay ko lang kasi yan sa rabudan. Ay, nagsarabudan. Kakalagay ko lang, tinakbo na. Ganun lang dito mga nagwawala. Nagwawala talaga. Naunahan kita ng pista, Dodoy. Ang daming anglers doon sa dulo. Ang ganda ng huli ng kalipan niya doon. Ayan, shoutout mga toy. Diba? Hoy, tumatalon. Tumatakas ka to ya. Tumatakas pa yung huli. Out kami, was. Bata, dito na naman kami Harvest na kami, harvest. Doon sa sana yan. Pupunta yan. Pupunta sa ano yan. Sa Sandoval mamaya. Christmas party namin eh. Ngayon. Apa? Sama ka. Ayun yan tayo. Sandoval. Saan yun? Sa may Greenwood harapan, ito yung Tilmar. Renwan? Oo. Dun sa Pasig? harapan ng Greenwood, hindi yan sa subdivision natin. Pasig? Pasig. Ay, Pasig ba na? Oo, Pasig pa yun. Oo, Sandoval Ayun na. Oh, Wala masyadong dyan. hindi masyadong active sila ngayon. Ano kasi, makulimlim. Makulimlim, maganda rito, mainit. Oo. Saka malamig na yung tubig. Malamig. Pag nahawakan ko yung isda, napakalamig ng isda. Maganda yung medyo lang, tama lang yung
Ramdam na nila mga toy, ano, simoy ng ano, Ano na kami? hangin. Eh mga toy, ano, di tayo masyado magpapaba ng video kasi magbibideo rin tayo sa party. So, ano lang to, chill fishing lang to, no? Para yan nga, para makabanding fishing natin sila. At para maturo kung ano yung situation dito ba, yung spot, ano yan ang sit upan ba. Ayun, awa ng Diyos, nakaka-harvest sila doon. Lord. Yan. Kasi mahirap talaga mati pagbuwang sa spot. Oh, nakahuli na kagad? Ay, kala ko hindi. Kala ko nakahuli ka na kagad. Maganda yan. Nabitawan. Wag lang mga puro bitaw. Wag naman, kailangan huli rin. Ayun, ayun na. Oh, yan. Ayun na. Ang laki na naman. Biwa si Manoy. Oh, biwa. Huli rin kay Katoy Alfredo. Yung mga toy, talagang napaka-effective dito mga toy. Ay, Allah. Katoy, one eye. One eye. Ito. Sabiwas. Bisa mo na. Mga katoy, one eye oh. Isa lang. Oy, bata, ano dyan ang sandaan, ang umpisan na. Oh, bisa na. Ay, Bata TV. Tingnan yung mga toy oh. Ayan oh. One eye siya. Bakit kaya? Sino salarin sa'yo, boy? Wawa naman siya. Ay, oh, yan, oh, mga tayo. Ito, kata, doon, oh. Laki, oh. Tinignan, oh. Ay, ang ganda rito talaga mali sa Pagos. Habang papon dyan, lalong nagiging active mga tilapia, eh. Ay, kuba. Yung akin, walang mata yung kay Alfred daw mga tayo, ano, kuba. Uy, ano yun? Ulitin mo. Ulitin mo! Yan na naman. Hala ka, malaki to. Malaki. Ulo ko. Dalawa. Oh, biya yung isa. Uy, nagsama pa ng bodyguard mga toy. Nagsama ng bodyguard. Kunin ko to. Ang laki ng biya. Oh. Woohoo! Naku. Payabasin nyo na ako dito. Yung biya kasi mga toy, di masyadong lumalaki yan. So, kukunin ko na yung mga toy ha. Baka mamaya ano nyo ko ba't maliit, kinukuha ko mga toy. Tayo sa mga ganyan mga size mga toy. Alert tayo. Pag kailangan balik natin mga toy. Ganun pala kagat ng biya. Malalaki na yung biya dito eh. Sana makahuli tayo mga toy, malaki ng gusto. Doon pala nagkaanawan sila, no? Napakaraming dalag nga ngayon doon. Ang laki mga toy ng dalag doon sa kahoy na yung mga toy. May napatumbang kahoy. Kaso kayo kumagat eh. Naglilitawan yung mga ulo. Ano kaya yung pang ano niyan mga toy? Tinisting na ni Boss Win niya mga toy, pakagatin sa lure niya eh. Ayaw kumagat. Mga toy, last na tayo, no? Last bullets tayo. At para makatulong tayo kahit paano ang aming pagsasalasaluhan. Abangan nyo mga toy, no? Yung natin, samahan nyo po kami na mag-party. Magaling yan mga toy, magkanta si Kabiwas, sana doon. Mayroon kaming doon, may karaoke na yung bluetooth, cellphone lang yung mahal kasi yung mga toy, yung renta nasa ngayon eh, 1,000 kasi season siya eh. 1,000 yung renta ng video, okay? Sayang din, pangkain na yun, pamparapol na sa so yun, muli mga toy, West Rainbow Fishing Spot to. Malapit doon sa Kalayaan yung papunta dyan ay Kapitolyo dito sa Taguig. At muli kay Coach ATV yun, pasupport
support mo nga rin, no? Sa mga nagko-comment dyan mga tayo na may mga channel po, pa-support din po sa kanila. Supportahan tayo mga tayo, no? Maraming salamat po sa inyong lahat mga tayo. Thank you, thank you. Tayo masyado magpapaba mga tayo. Napakaganda rito mga tayo. Yung ano ko nga pala dito mga tayo, yung huli kong iba. Wala nang video ko yun. Dami ko nang huli. Mga tayo. Oh. Dalawa lang yung ano dito mga tayo, pinang reels ko tapos yung the rest. Dami na boss. Ito boss oh. Malaki pa. Oh. Panganda sa Christmas party. Isang pwesto lang yan. Oo, ito lang. Paagos-agos lang. Yan sila, ang dami na rin nilang huli ko. Doon. Ano pangalan ng vlog mo yan? Roadjoy Fishing. Roadjoy Fishing Adventures. Yan, shoutout kay Bossing. Master ata din sa amin isang din. Kagatin mo na baby ko. Ito na Kachoy. Laki na naman. Dalawa na naman. Ay, isa lang. Ito yun, napakaganda talaga rito mga to. Taw-taw, pinaka the best na sit up dito mga to. Uy, ganda oh. Oh, yun mga to oh. Grabe, ang ganda. Talaga. Napakagandang fishing spot natin. Ayun lang mga to, no? Maraming salamat sa inyo mga to. Yun lang po muna siguro mga to. At susunod na lang tayo magpapahaba ng gusto ng video. So yeah, ilawit ko lang muna mga tayo, no? At natin magpaalam tayo sa kanila doon. I-update ko kayo mga sa mga huli nila. Oh, maraming salamat mga tayo. Fishing spot namin, restaurant po fishing spot to. At muli mga tayo, ito yung huli ko, papakita ko sa inyo. Yan. Grabe mga tayo, yan oh. Ang ganda yung mga tayo. Ang ganda, sakto-sakto na yan oh. Oh. Sakto na yung pang durdugtong mga tayo, pang share ko doon sa party namin, no? So yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Thank you Lord sa blessing. Marami na Kajay, marami na yan. Kunti lang, nakalima. Oh, ayun, ayos na yan. Di ka sama doon? Ulit, hindi ko. Okay, habol tayo ron. Kajay, tara na. Mauna na ako. Karami ka na? Meron? Patingin nga. Ayun na rin. Natin, ikot sa ATV mga tayo, no? Pa-support man mga tayo, no? Muli mga tayo, pa-support po sa kanyang channel, ikot sa ATV. Yan mga tayo, yung ganda na oh. Piling-pili ah. Yan. Tara. Na ako. At para makakatawag ito, makatulong-tulong kunti. Chuchoy, meron na? Patingin nyo tayo. Uy, mas marami-rami to oh. Uy, makakakuha ka rin pala ng sobrang malaki. Ayan. Sige tayo, thank you. Nalaman mo na ako. Bulati. Oh. Bulats. Ang dami pa yan. Sige, bukay mo na. Dami yan. Yun. Okay. Yeah. Nako. Ito mga tayo, harvest to. Si Kachipan nyo. Ha? Oo. Grabe. Positive nga ang ingay mo dito eh. Ala ka. Grabe to si Kachipan nyo eh. Uy. Ala. Totoo ba to? Ang dami. Yan mo kasi yung huli, may huli pa ako. Oh, meron pa dito sa pinakamalalaki pa dito pa sa kabila. Kaya? Ang laki, ako nakakuha rin ng kung ito kasi ano to, makakaano na to. Sarap Maka- kataan niya, kanto eh. Oo. Ngayon dami oh, mga tataba. Pinili mo dito sa bayan mo, ikubag mo ah. Oh, yan. Maraming salamat Kachipan nyo. Let's go na. Ala, kinakagat na yung isa po. Oh, huli, mayroon ah. Grabe talagang spot po, positive. Grabe, kaya pala sigaw ng sigaw dito.
Yun mga tayo, pauwi na tayo. Na-actualan natin si Katoy Panyo. Pati Erben, oh. Niloloko ka niya. Sabi niya, laki daw. Tapa, oh. Okay, thank you, thank you. Grabe, lalaki. Mga Katoy, kamusta? Oh, ang dami kong huli, oh. Oh, Huli. oh, di ba? Ang dami kong huli. Oh, mayroon pang regalo. Pantakas. Sino kaya kaner dito sa namin? Uy, si ano, Idol. Uy, si Idol, oh. Oh, ang dami pagkain mga tayo. Hindi yata yung party namin. Oh, shout out Katoy. Tuwara. Tuwara. Wala si Kabius. Katoy, Christian, Sarge. Love you, Sarge. Na-miss kita, Sarge, ah. Tuwara. Hindi ka mapula ba yan? Tuwara. Mapula sa'yo. Mapula. Ano mapula? Sabi mo, Boss. mapula sa akin. Ay, meron pa yan mga ano, bala. Sponsor natin, oh, Kasima. Yan, kasi Panyong. Tapos kay Kuya Dani. Panyo. Oo, kay Panyong to. Oh. Kuya Dani, dalawa, oh. Thank you. Hey, Sarge, thank you, Sarge. Habol na kayo, mga toy. Sino na yung mga kasama natin? Tara na, Tolervin. Habol. Ito pa, reel. Fishing reel. Yan, boss Groro yan. Boss Ronnie po, parang kay Sarge to pala to. Ang cute mo, Sarge, oh. Ito ba bagay dito, Sarge? Oo, yan. Sarge. Nababagay dyan. Oh, pantakas talaga to. Oo, yan. Oh, pantakas. Ayan, habol lang, habol. Ito, ano. Mag-i-start na kami. Saan na kayo, mga ka-fishing adventures? Mga ka-fishing kapi. Ka-fishing kapi. Paparapon na rin yung kulay. Yan, ito sa akin. Kasama tilapia. Oh, mayroon pang shade, oh. Sunglass. Christian yan. Yung Katoy Christian. Ito, Christian yan. Dalawa. Wow, oh, ganda, oh. Yan, ito sa akin. Ano, Delmar Idol Fishing TV. Yun. Oh, pang ano to, oh. Pandibdib. Pang dibdib. kasama na yung cooler mo, parapon natin. Ay, wag! Kasama laman. Kasama yung laman. Ayan, ay ganyan natin para maganda. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Dami pala. Mukhang lahat tayo mananalo, ah. Ay, ito ba mga katsoy, oh? Mali, Oh. bukya. Oh, ito yung bokya. Wala na. Oh. Katsoy. Ay, ito pang gamokya, mga katsoy. Uwi kang pamay pamalo. Ano, Sarge? Meron ka ba? Ano? Ay, ikaw sunod? Uy, ang labo ng video natin, mga katsoy. Mga katsoy, oh. Wow, sarap. Oh. Diba? Kaya Del Pino, matingting kumanta si Sarge. Sabi ng ibang medyo na marami ng pera, wala na ang Diyos. Hey, Christian! Woo! Galing, galing, galing! Kabiwas mga tayo, dumating ka. Di namin manto. Ito na sa ano mo, bigot mo. Ha? Shout out sa'yo, Kabiwas! Lingwit. Yan, oh, shout out, Kabiwas TV mga tayo. Yan, pwede na tayo mag-start mga tayo. Yan, may nalagyan namin ng ano. Yan, oh. Nalagyan namin ng mga number to mga tayo. Start na! Start na ang raffle. Magsa kami sa Ginabi na si Kabiwas mga tayo. Gift check sa Vans. Okay. Okay, numberan natin to katay. Dalawang number pa ulit to. Hey, bunot, bunot. Masayaw pa ako! Napasarap pa, oh. Mukhabal si Kabiwas. Okay. Kuya Rone, Kapi Fishing. 1. Hoy, isa lang. Yo, Chris. Oh, ay, may sayaw pa talaga, oh. Shirty po. Ay, ito, kay Kuya yung bago pala. Uy, 34. 500. Uy, congrats, congrats. 11. Ay, ito. Yay, congrats. Oh, congrats, 11. Tau.
Kabiwas. Uy, number. Uy, 24. 24. Uy, ito oh. Piso. Ano? Pising line. Good. Oh. Ayos, ayos, ayos. Uy, Kacay Christian. Uy. 28. 28. Yan mga tayo, stand, cellphone stand. Uy. Second round. Ang dami pa parabol mga tayo. Second round. Uy, number 12. Number 12. Uy, number 12. Ay, okay, Kachoy Del Marker. Uy, ganda. Yan, oh, ganda yan. Sana. Armless, armless. Armless. Ay, wala nang bukya. 6 lang yung bukya eh. Ay, gano'n. Ay, oo, ano. Sino man kasi? Ay, ito. Uy, ang ganda, boy. Ano to? Yung... Pamiwas. Hawakan mo. Kay Kuya Dan ito, kay Kuya Dan. Ganda niyan. Wow, ganda oh. Woo! Galing. Kay Kuya Dan galing yan. 5. Uy, meron dito. Ito. Ay, ang ganda. Oh. Uy, kay Kuya Dan, Kuya Ronnie. Wow! Labas mo. Ganda oh. Libuhin. Congrats. Pangalawang ikot. Bukya na naman. Grabe naman yan. Ako nga. Naku, isa delikado to. Hoy! Number 15! 15! Naku, ito! Sandok! Wala. Oh, sandok nakuha. Pangalawang ikot ni Kabiwas. Ay, 16! 16? Ay, ito! Ay! Naku, ito yung ganda to. Wow, congrats! Major prize natin to. Major prize. Ganda mo kay Boss Panyong. Wow. Maraming salamat, Kachay Panyong. Oy. Grabe, ang ganda. Marami pa. 19. Ah, walang 19 dyan, boy. Wala 19, 22. Yan. Ah? 27. Ay, meron dito, nakita ko, 27. Ito. Oh, yun. Ay, tama sa'yo, Kachay. Nagmamotor ka, sakto-sakto to. Ang ganda yan, Kachay. Isat mo. Dami pa. Oh, marami pa mga Kachay. May chance pa tayo manalo. Number 3! Uy, meron. Ito. Taw. Ayaw mo yan! Oh, wave na daw niya, wave. Ayaw niya. Ka na, balik. Balik mo! Balik mo. Ayaw niya mga Kachay. Yan, ano, eh. Oh, 22. Wala pa rin? Wala! Ay, thank you. Salamat. Uy, thank you. Oy, Kuya Dani, thank you. Sa inyo pala galing to, Kuya Dani. Salamat. Sayaw muna. Oh, ay, number 1, meron yan. Oh, ito, ganda oh. Wow, kay Kuya Dani. Congrats. Grabe oh. Thank you, Kuya Dani. Uy, pangdagat. Ay, ganda. Ayaw niya. Oh, game na. Kuya Dani, thank you. Kabiwas, ka naman.
Number? Wala. 25? Ay, parang wala. 25. Ay, meron! Wala. Ay, ang akin, mga katay, galing sa atin yan. Galing sa akin to. Oy, thank you kay Kachoy. Yan, nakuha na kami natin yung isang lang review natin. Set. Oh, thank you, thank you. Meron pa ako dyan, isa pa. Una. Oy, pantakas na. Pantalak. Patakas. Sa akin pataka. Sa akin yun. Bukang akin, bukang ako pa, tama ako yung akin. Ay, wala. Wala. Masaya ba yan? Masaya ba? Bunot. Urut! Zero. Ay, grabe, kung galing. Ang galing naman. Ay, meron pa. Game. Hoy. Wala. Hoy, gifted. Alak na yan. Alak. Galit, 500. Hoy, 500. 500 yan. Kami was TV, yun natin dyan. Ibokya mo. Game. Hop. Kuya Rore, dapat ito, maganda to. Ito. Kaya mo to? Yung mic na lang gusto mo. Yung mic na lang. Wala. Oh, ako na. Yay! Wala. Wala sound. Wala na. Number. 18. Ayun, 18. Oy, Balik mo. Babalik ko to. Balik mo. Siyempre galing sa akin yan. ay, galing sa'yo. Balik mo nga. Nabunot. Nabunot yung pantakas. Sayang pantakas. Ah, game. Mukhang iikot pa sa atin, ha. May bukya pa ba dyan? Ay, meron pa. Wala number. Gatay. Sino na? Ay, meron na dyan. 18, Gatay, para ito sa'yo. Bukya! Dalawa pa. Binalik ko yung akin, mga ako nakakuha rin yung akin, kaya binalik natin. Oh, game. Game. 1.5 sa mo kaya. Yan! Yung pang winner na to, sayaw yan. Oh. Parang sayaw stop dance yan, ha. Yan na. Nako. Babukya! Nabukya ka rin. Bukya. Ayan! Sige nga! Ito na lang kasi, pinaglalabahan yung akin. Ha? Walang nine. Ito, 9. Ayan pala yung 9, ito 9. Ay, ito yung ano. Ay, ito na lang. Isa na lang. Last na to. Last na to. Okay, last. Kuya Rone, pag ito nabuot ko, palit tayo. Pinagbigyan natin sila kayo na dapat akin na to eh. Ay, hindi pala taw-taw yan. Ano? Ilang? Ay, pang-ulang, ganda niyan. Pang-ulang. Pang-ulang. Ito nakatago. Kuya Rone, ang ganda. Bigay pala ni kasi Christian yan mga to yun. Sponsor. Okay, thank you kasi Christian. Oh, tapos yan nabubunot. Dapat pakuha mo to, 18. Alam mo na ano, Bukya! Ako. Sino makipag-swapping sa akin pag nabunot ko to? Pag nabunot ko kasi taw-taw pag nabunot ko to. Okay, 18. 18 pa rin. Oh, sino makapagpalit oh? Sino makapagpalit? Oh, palit. Ayan, ito na lang. Ayun. Yay! Nakadalawa ako. So yan mga tayo. Balik pa si Kamiwas. Nakarami si Kamiwas. Wala ano, masunod na. Okay, thank you. Pambigay ni Kuya Rone. Yan mga tayo, maraming salamat to. Thank you. Sa lahat ng winner.
Yung mga tayo, nakaano tayo, 3. Ito yung napanulunan ko mga tayo. Yan. Ito, 2. 2 bis kasi nabuhat ko yung akin din eh. So, nung una, winave natin, eh, yung panghuli ako pa rin. Yung kaya nakipag-swapping tayo, kay yung Michael. Tapos ito mga tayo, binigay ni Kuya Ronnie sa akin. So, yun. Thank you, Kuya Ronnie. Pataw-taw kasi sa mga tayo, chow-taw. Ayan, oh. Ganda, pataw-taw. Thank you mga katoy, salamat. Pasensya na sa magulo yung video natin. Grabe ko. Uy, gaganda ng ano, alas magkakapatid ata yan. Ano? Yung reel nyo. Salamat talaga sa mga nag-sponsor at napasaya nyo kami. Maraming salamat. Kabiwa, sa kabol. Ito sakto kay Kuya Ron ito kasi nagmomotor tapos laging nandyan sa bag. Ayan, oh. Kuya Ron nakakuha. Man.